appliances, wala yung payment nyo 5,000. Naka-prepare mo yung payment nyo? Wala, 5,000 niya ko na. 5,000. Wala, 5,000 Wala ang 5,000 ko na. Wala, 5,000 nyo. Okay naman kasi ako nararamdaman kayo. Pag kami na, iba nyo ako kasi kami mo dito kami nilong ganito kami. Okay, wala. Birthday po sa inyo, Nanay. And Nay, matanong ko lang, may idea ka ba, Nay, kung ano galing yung surprise ang ito para sa inyo? Wala idea, Nay, no inalala po yung surprise para sa siya. Ganda, ha? Naka-prepare yung payment nyo. Alright, so... Ako naman hinanako na. Okay. So, itong surpresa na ito, Nanay, meron din po silang pinadalang message na babasahin ko na lang din po para sa inyo. Okay po? Alright, basahin ko na lang po yung message niyo. Family. Tingnan kayo na ya. Ina, happy 82nd birthday. Ang wish ko, sana bigyan ka pa ng mahabang buhay at lakas ng katawan. Ina, alagaan mo yung sarili mo. Huwag mong kalimutang inumin yung mga gamot mo. At marami pa tayong papasyalan pag uwi ko. Kaya alagaan mo yung sarili mo. Ina, sana napasaya kita sa mundi kong regalo. Kulang pa po yan sa lahat ng pag-aalaga at pag-aaruga mo sa aming lahat ng iyong mga anak at mga apo. Maraming salamat sa pagmamahal. Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay para maiparanas naming lahat sa iyo at makaganti kami sa iyong pagmamahal. Nagmamahal ang iyong bunso, Eli. Ayan, palakpakan na natin si Nanay! Nanay, umiiyak na, oh! Nanay, okay ka lang? Baka may message ka, Nanay, para sa nagpadala nito kay Ma'am Merly. Ayan, tingin na lang tayo doon, Nay. Ayan, message na lang po kayo. Sino ligaya yun? Si Merly, Ma'am Merly. Hello. Salamat na ako. Salamat na trabaho na ako, ha? Salamat. Hindi pa na nga ako nagdamot na ako, ha? Salamat na lang. Alright, palakpakan naman po ulit natin once again ang napaka-emotional na birthday celebrant, Ma'am Ana. And may request to everyone na sabay-sabay din po nating kantahan ng happy birthday si Nanay Ana. Okay ba? Alright, kantahan po natin si Nanay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan yung mabilis naman po sabay-sabay. Happy birthday to you. Palakpakan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Nanay. And meron po tayong cake na nakahanda. And Nanay, before you blow the candle, wish na lang po muna kayo. Okay po? Alright, wish na lang po, Nay. Alright, and blow. Alright, once again, happy 82nd birthday kay Ma'am Ana Dion. And picture na lang po tayo.